Hi guys, andito ako sa labas ng bahay. Tingnan nyo guys. Oh, nagbaha siya. Mula doon, yan. Because it keeps raining the whole day since yesterday. Kahapon pa siya ulan ng ulan, then until now. Yan. Oh, sobrang baha talaga. Agoy, doon oh, tingnan nyo doon guys oh. Mas malala yung baha doon oh. Andyan. Kasi ang kahapon pa siya ulan ng ulan. Kaya yung hitsura ng likod ng aming bahay. Yan. Yun lang guys. Thanks for watching. Bye.